Barnas Bigal. Sticker. Kuha gitu. Abot gila ini dito ba katong kuan dito Bang, kita sa pag-abot sa mura. kining kuana Alok, kay kaniya. Gusto ko ang sanggol. Hindi na kasara sanggol. adi ba kini bang kuana ini abot ni dito sunahan Balo, kasi. bunal lang kuan kahoy grabe na siya nag-landslide waas kuhan di alibo sa Sa taas, di ba po?
Wala nang nagkuhan, pre. Meron na, pre. Ay, kabili na mo kita lagi. Kabili ko kita. Oh. Okay na dito, Dok. Oh. Okay na dito, pre. Kanina, bukod pa yun. Kanina lang ani, kanina lang ani sa tayo. Kuha na lang sila. Kailangan ko kuha na sa kailangan ko lang slide dito. Guys, muna siya ay landslide dito sa may Martilo. Alas 12 na ron. Iayo din siya. 24/7 na